Apo. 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 Ni. Pagsak kita. Sino ta siya? Tang, naka-helmet mag, Power Ranger sa. Deng, dali tatang mau. Iya manaw, nya daday. Tsaka mati baga deng. May panggap utang. Ibaga, tawa na. Makasing utang dayta. Gago! Awa magkanasuna manaw, baga na. Kaya, sapay umayak ko magbayad. Kadaak deng, kasangsangpag ko. What the fuck? Ni, tangan mo manam. Di ka mat nakita nga, sumurot na pala yun. Ah, patagaming galgaling ko din. Paano masabi? Biglaklatan niya parparang. Peace mga manong kan manang ayan. Thank you. Hindi pa nagkuya bitidad yung video. Sabay kumatar paraksak na kayo manan. Kan ayan na nagustuhan na dito nga video. Please like and please share. Kan syempre han mo dilipatan paki-follow dati Facebook page tayo. Kan paki-subscribe mo din dati YouTube channel tayo. Ayan han mo dilipatan paki-click dati yung notification bell. Tapos kinanayon ka nga ma-notify no dati barbaro nga videos tayo. Peace.